Tanga, pang construction to. Mauni na. Clap the boom, I'm coming through. They wanna see what I'm about. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Tambike na naman for today's video. Ayan, kasama natin pagbabalik ni Jua. Mga OGs kasama natin ngayon Siyempre Boss Coffee tayo. Maulinam. Maulinam. So what is up guys, Team Oro Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video guys. Sheesh. Yes, we are back guys. So yan. Sama-sama ulit mga OGs ng The Bros Tambike tayo, kasama natin ngayon si Jua tapos Kyle, dirahanan na tayo dito sa bahay. Yan, halos ngayon guys, ngayon na yung start ng pagsita sa BES ngayong 15. Kaya kung mapapansin nyo siguro ngayon, marami nang naka-reflectorized BES sa amin ngayon. Bawal na pasaway sa Pangasinan boy. Vlogger nga pala. Woo! Singit tayo boy. Let's go. Mapapabilis itong natin, hindi tayo mapagkwento. Pero yun nga, sa mga vloggers dito na nagsisimula guys, yan, tuloy-tuloy nyo lang yung ganyan guys. Dapat consistent kayo sa vlogging. Payo ko lang sa inyo, kung ano yung nagpapasaya sa inyo, gawin nyo lang, tuloy nyo lang. Saka na yung followers at mga views dyan. Basta tuloy nyo kung anong gusto nyo pakita sa mga tao. Yan, pakita nyo lang guys. Kasi wala namang maniniwala sa'yo dito guys sa umpisa kundi sarili mo lang. Wala lang, payo ko lang, baka may mga nanonood sa akin ditong bagong vlogger, di ba? At least kahit pa paano mapayuhan man lang. Na importante tuloy-tuloy lang. Kasi kung passion mo naman ng pagmumotor, gusto mong i-share yung pagmumotor, madaling-madali lang tong vlogging sa'yo. Yung edit tapos yung pagpo-post, mapag-aaralan yan matututunan lahat yan guys. Kaya ayan, nakadepende pa rin sa inyong sipag sa upload and consistency. Yan naman kailangan sa social media Hindi pwedeng wala kang upload lagi, puro ka lang
puro ka lang tambike ng tambike. Kaya tayo kahit ano, gusto ko rin mapakita sa inyo guys na ano, gusto ko lang mapakita kasi na ganito yung mga nangyayari ngayon sa mga big bike owners, lalo dito sa Pangasinan ngayon. Pinagbebesta kami, mga motorcycle. Yan, at least kahit pa paano, kung napapanood nyo ako, alam nyo, medyo may idea kayo na ngayon madalas ang tambike. Then ito, tambike ulit. Tambike ulit sa favorite spot. Kaya kung bago ka lang sa vlogging, welcome. Ayos pag electric bike, walang helmet, okay lang. Pero dapat may vest, no? Wala pa naman na size eh, no? Woo! Dami estudyante, boy! Naling-uling ng sukuya, oh. Bus. Then ako guys, makwento ko nag-start ako is 2021. Ade, 2021 nag-start ako magmotor. Patapos na 2021 saka tayo nag-vlog eh. Siguro mga 2 years na rin tayo nag-vlog. Okay naman dahil masaya tayo sa ginagawa natin. Share natin yung mga experience natin sa pagmumotor. Goods na yun. Pero kasi ang importante guys eh, kung motovlogger ka, yung views dyan na yan eh. Darating at darating naman yan eh. Kailangan mo lang merong may pakita man lang o ma-share sa atin dito. Katulad dito, yung ngayong kailangan ng reflectorized vest. At least kung may nanood sa'yo, mapakita mo, di ba? Na ganito na yung ganap sa atin sa Pangasinan. Nakatulong ka pa, boy. Iwas suli yan. Good luck sa inyo boys, sa mga magbablog pa lang dyan. Good luck sa inyo. Ayan, year 2022 medyo consistent na tayo sa pagbabloging eh. Almost a week may upload tayo. Kaya parang every labas eh, kahit ganito nga, tambike. Kaya ito, nasanay na rin ako. Kahit every tambike yan, binablog ko lang, wala lang, baka may gustong manood. Eh kung wala, at least memories mo yan pagdating ng panahon, di ba? May share mo sa mga apo mo or ano, apo ka agad. Sa mga anak mo, di ba? Na ako yan, nagmotor ako, nagpunta kami sa ganyan dati. Then ito, mga solid friends natin. Woo! Yellow lane! Kabang! Then ito, mga nakasama rin natin, syempre, na tropa na naging solid na, halos magkakapatid ng turingan namin ngayon. Syempre wala nang iba yan kundi Auto Bros. Yan, sila Kyle, sila Jua, sila Doc, sila Cap, sila Ron Jake. Yan, di mo na mabanggit lahat kasi marami na rin. Sila Don, yan, halos taon na rin ang binilang ng pagsasama namin dahil lang dito sa motor. Pero yan, napaka solid yan. Matutulong at matutulungan ka yan kahit hindi tungkol sa pagmumotor, di ba? Yan, pwede mong maging kainuman na yung mga kasama mo sa pagmumotor. Maging kumpare mo na iba. Ganyan yung sitwasyon ngayon eh, di ba? Kaya guys, ang saya magmotor. Kaya sa mga bago lang dito, at kung nagbabalak pa lang kayo magmotor, ako, yan pinakamagandang gagawin nyo kung balak nyong bumili.
or what, di ba? Ganyan, ito talaga kasing Boss Coffee is favorite spot na namin. Since nag-umpisa kayong grupo, dito na yung tinatambayan namin. Kunyari, walang ride, walang ganap, gusto lang makipagkwentuhan, ayan, dito ang puntahan namin guys. Alam nyo naman na rin siguro kung bakit dito kami napunta. Gandang spot dito, makikita mo yung motor mo habang nagkakape. Langanin dito. Yan. Touchdown na tayo dito sa Boss Coffee. Bayag ka las eh. Bayag ka. Alas 5 animal, 5:30. Ha? Ano? Alanganin, slope. Kayo malayo. Ha? Pag ganyan kasi. Pasap. Sasayaw ka na naman mamaya. So yun guys, dito na kami sa Boss Coffee na naman. Nakasama natin to. Ang tagal-tagal na wala to eh. Buti nagana pa yung motor niya. Grabe pag si Juwang ang nandito naglilista, pag ako wala talaga. Best is real. Bagay niya maging escort. Tanga, pang construction to. Bili ka lang ganito, tanga. Labagbo pa. O bigat to eh. Kapal lang. Matang. Mainit. Ha? Mainit lang. Lagi mo na maging sport. Wala yung clutch bag mo dyan. Sports bike. Nakaganyan. Bawal na. So yun guys, dito tayo sa Boss Coffee na naman ulit tumambay kasama natin ako dito. Ito yung mga motor natin ngayon. Ay! Ito yung mga motor dito. So yun guys, dito tayo sa Boss Coffee. Ito yung motor natin, mga kasama natin, R1M XSR Z9 motor natin, R6. Then ito kayo, Eco Moto Vlog, CF Moto na NK400, CB4, CB1000, then Ducati. Ducati ito. Ayan, ay Ducati. Isang Harley Davidson. Isang Harley guys yan, isang Harley. So yan, dito na naman tayo sa boss, kasama natin Auto Boss. So yan guys, tambay lang muna kami ulit dito. Dito lang naman kami lagi nakatambay. So yun lang guys, update lang. So yan guys, tapos na tayo tumambay dito sa Boss Coffee. Mauna na tayo. Pero mauna na kami. Pre, mauna na kami. Ingat dyan. Tanggalin mo na. Tanggalin mo na para hindi mahulog. So yun guys, kung bago ka lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Timora Vlog ha. Mahilig ko sa rides, big bikes, tambay. Yan, nasa tamang channel ka guys. Uwian na naman sir. Guys, uwian naman na tayo. Hindi ko na nalapusin yung vlog, syempre. Timora Vlog, I'm out guys. See you next vlog. Bye bye. Woo!